sa baba, manood mo mabuti. Kasi gamot ang nag-cheat. Lahat, hindi, ang kapatid eh, lahat. Kapatid eh, sa taas, naklilin mo, tapos sa taas. Lasing ka? Sige pa kami dahil paano. Kira ang order mo. Karoon ka na? Sa baba, ay, yes, taas, yes, taas. Pero ba sa natin, ang case sa taas, ang taas sa baba. Arin. Skip. R. Ano yan? Local na galing, nakaka-local. 529. Tulo na po ka. Kung galing nga pira. Ling ano? Walang piraso. Linga daw kung pira. Kinunin mo kung pira. Dahil manggikon niya. Dahil makitsi. Dilawan. Dating 1.6. Dating pira. 1.6. Yan paano kayo nagbabatan ko. Pinabaratuan na. Pagkalangan niya kung kagandyan. Kasi yan. Okay. 63 sub pa sana. Ha? 63. Yung Patay napaka. pagkatulos kayo niyo. Hindi mo mga hindi nagkakarap ng productivity. Wala na dyan. Ano yun eh? Siya ko yan. Oh, siya. Talasada, magaling ta. Ilay man na nila sa contact. Talasada ito. Oh, yeah. Ah. Ano yun? Ano, bali yan na ano. Nagkakyo.
Hindi magaling. Hindi mag-isip. Grabe na mo. Naglalaan ka tayo. Ano na, bigla na. Paano niya ka nag-upgrade? Patay ka, hindi ka mag-upgrade. Sabi ko doon. Walang na, yo. Hindi ka mag-upgrade. Ayan, ano na yung gusto niya? Ano na yung kasi na tapos duwas taas. Yun yun, duwas taas yun yun. Yun mo. Duwas taas, ini. Ayan. Bueno, that's it na. Oh, sabi na mo. Oh, sige yan. Niyo, yan na niyo. Yan. Na. Yo. Oh, G. Ano pa? Talaga. Nag-upgrade ka ng apat sa iyo ka. Sabi ko, upgrade ko lumusot na sa tao sa iyo. Dedeng! Are. Pwede magbayad digdi sa ano? Ano yan?
So, Gcash mo? Ipapayad mo. Hindi ka. Dahil pamanahin sa Ha? Dahil mo pamanahin sa Dayon yung sapatos, 99. Ante, ipa-deliver mo na lang. Kaya nga, cash on delivery. Ha? Cash on delivery. Kasi yung kapatid tayo. Sako. Bakit mo siya kasi magpatulog ka pinili ko pa. Ayo, tas 39. Umiya mo sa imo, 39 inidedeng. Ha? 39. Mga rin. Dokol. Ako kung nakasapato. Ha? Kaya ko siya. Kaya ko siya. Para 99 man sa 9, 100. Pag dineliver, 157. Ano, ipabakal sa giraran. Ipabakal sa giraran. Dahil man. Anong pizza mo yan? Oh, in-order ko na. Para kita yan. Sako, Sigurado ko kasi yan. 39. Ay, dako ala ka baong na nga ni. Hindi kasi sako kay Nuno. Keyboard. Tindahan mismo nila. Halimbawa kaya. Ang mga brand nito, mga brand mismo na mga ito, ano problema ito, ito ka ng life.
Pidaw ako. Original pag pinakagod, pinakagino. Wala na to sa pandi pa. No. No. Follow my Ang nakaraog iyan, ano? Wala na. Gusto pa, ano 10,000? Ngayon, pagparang ko rin doon. Kung ano yung na-appreciate na ako na Kumain na, pero hindi ko ako yung yan, nanabot na niya ako. Jake pa pa na. Zero, I think about 0.1% chance. Siya nakapag alam mo sa natin. Bakit ako? Ang March dati ako. Great.
Kayo. Ako pa, ano yun eh. May ginagawa ko. Doon sa power of video. May gamit na po. Sabi ba ito ganyan? Nagtarong mga na ako. Ano? Ito. Nakikita ko sa QA ko guys. Level ano kami sa... Oh, sige ako. Kasi level ano kami. Nakakagigla ko. Ano yun? Yun yun. Kaya mag-ibig. Pero ang shipping fee. Six, did you? May mga tao. Ay! Didilit ka na ako makajoin. Nakasabay. Uy, pasamol. Paslip ka mo. Ipisiglaw. Yan. Unyo. Kasi. Uni na. Ako mabili kang napabuang ka. Paslip ka. Hindi ako madali ng mga para lang mga palibre. Sabi sa akin, kami dito sa Sunday, itong mga ito. Toto. Mas pasil mo. Hindi ako suwara labaw, ay suwara din po na mapa. Dali yung magandang tulos. Hindi ako. Hindi ako. Ay, papi. Oh, sa likod mo. Teka kayo mag-vlog. Kung namin mag-vlog. Yes, mag-vlog. Somehow. Umaga na ako. Kurati! Tapos ako, Huwag ka makahayop ka. hindi na nagduda. Ready. Yung mga auto stock. Auto stock na ba? Hindi ka kag. Hindi. Mga habit na niya. Yan. Ano? Yung sabi mo, stop. Hindi ka. Yun na easy. Lahat ko na. UI at you. Ano? Sinabi mo. Basta muli. Sana. Sana. Uy, baka mo. Bakit mo? Matala kayo. Hindi ko lang naman ginagawa. Ari, buktaw. Hindi si Saro. Uy. Then, kung may shipping. Sige, nagtubod. Ari, 61. Saka nagtuloy.
Ay, ka. Pailing ko sa'yo. Pailing ko sa'yo. 400 kung makaano dito order niya. Lapit ako. Kasi Balik na nga yung styling yun yung win eh. Styling na nga yung ikaw. Wait. Ah, may ba? alas 10. Baka magkabang ka na. Di ka mag-bar. Setting ko nga yun kasi siya nagbubuhat na yun. Ako. Ulit ako. Ikaw, saan ka na sa kasi yun? Umalis. Ako kumuha mo. Ako pa. Safe! Kasi nagpapark ka. Ano yun ayos pa? Ay, dahil na. Bakit sabi mo kung sino pa pinapakira ko? Tama ko ba? Malapit naman ako sa age. Ano na? Uy! Sabi ko, 1 million
Kaso, wala lang.
Salamat ka tayo kita. Ako, Huwag na rin talaga. hindi mo tao. Saan ba ka server to? Moral na ako. At ay patupan, buko ang ayok. Tapos yan. Okay. Pushing mo sa pandi ako. Yan. Kaya niya nga ito, control yun, buong ngayon. Background. Hindi pa tayo. Open.
Nata, na, ha? Oh, iya. Nanta, pangit taon. Pinaguntingan. Kisay mo pinaguntingan sa mall ay sa sagbabakal tibuok. Gurano. Oh. Gurano subohok. Gurano bakal kang buhok. Gurano bakal kang buhok. Iyo. Gurano kalaba. Ayo. Mas magayon na halipot tama presko. Mainit bagang panahon ngunyan. Iyo. Maray na itong pabakal. Nagkadilin siya pa siya. Ano mo na kontak itong para ano? Di man pinakarayso paggunting? Ayo pala. Garo aki unong pa siya. Bata. Oh. 7. Oh, alipot. Okay na ito. Mainit ang panahon niya. Oo. Daaki pa man siya, pwede pa siya makapahalaba. Mainito ng panahon bagangon niya. Dapat talipot sa nambo.
Okay? Kaya mga pa, Napaprint, colored. dito, ano kung Ay, wala kaming colored kaya. Po, mapo. Kabaramida po.
suko sa kuya. Bala siya ay mo na magpareserve. Hindi. Ang siya, gwapa. Mapareserve siya pang. Ha? Nagkagaradan lamang akong Salvatores na.
Ano? Sharp fabric conditioner. Nice one. I don't say. I don't know. Love lang. Ala, natigaling ng loob. Tika, didis na kita. Wala ko yan din yung ano. Wala ko. Ayaw, sayaw, sayaw, lumot yan eh. Aray, mama! Pang! Didis na ako. Pang! Ano ini? Loob na. Sige, nagkukuha sa ulang niya. Agin ako din. Agin na daw ako. Okay. Ganun ako maganda na. Nice one. Love sa taas. Love sa. Magpipinsa ka, ano ka mo? Ay, alaman kita sa ito. Nakita ka ba kami?
siya. Dali-dali na tiyote! Uy, kapay! Ay, rito niyo. 3v3, 3v3! Haratin kita, Sage! Balik na tapaot na po! Ano yun? Yan na, may maabot. 3v3! Kaina! Bilingan! Pakita na inutan! 3v3! Ako mo! Sila. Mali kita! Send kasi connect. Lahat kita. Second victim pa! Ay ko ba titigyan? Nagkatid kang buko. Bam! Oh, matibay! Oh. Nakakita ba? Mandala ka. Ay, score mo na yan si ate. Naka-score na ako. Sira. Ay, yes. Hello. Ah, yung din sa taas yan. Yan na naman yan sa likod mo. Likod mo. Yan din sa may pataas, oh. Ah. Ah, Ano yan? Buko pa na taga. Iso. Ilang pala. Ilang pala. yun na ako. Doon sa taas, sa taas. Wow! Ito! Nice one. Nice! Nabutan ka pa dami sa barangay. Kasi nagkakaot ba ba sa ano ko? Ubus! Ano? Tap yan, bro. Tap. Ako may Oh, ano na. out na out. May coffee pa ba? Yan. Yan, ang gano'n.
Out na sa one. Nalipat ako siya. Kaya pag-bit na sa aking mamita. Out na sa one day. Madali mo sa ano yun eh, lalapaan ng siko mo. Yunaan. Ayaw mo na pagtigulyan sa karaoke, reklamo ka. Makuman ako ito. Hitay to. Mako. Hitay. Hindi. Ilupindino. Makuman ako ito. Hindi. Hindi.
Kita sinunod na ano po. Ito hindi mo kaangkan mami. Ano po kayo? Ano may makano na ako? Wala ko na to ano? Hindi ginagawa.
siya. May bulpin ba ito? Yun na. Paano? Paano? Gutom? Tinawag ka dyan sa paano? Gutom? Kasabit hello to. Kasabit.
Which,
Equal. Tapos,
Lalaki. Babae. Hindi. Kung kaya mo tayo, ako mo nagayan sa mga ito. Kung ikaw, ano ba? Ayun. Ito. Meron. May respect lang.
Yung bullshit.
Correct. Ay, complete address. Pulok 5. Tabaco City. Tabaco City.
Mas bagay ni piso.
sugal.
Ha? Ano? Ihi na. Mm. Ha? Yun na, 2 oras na. Iya. Ma-out ka na? Atod mo sa gamiton. Sige. Sarong. Dahil. Ang ano mo, ang kuyan mo, kabangang oras na sana ang libre mo. Oh, may ano. Iyo ha? Ha? 7 pesos ang libre mo. I-out ko na? 20. Ah, iyo. Tapos libre mo ang bagaan ano ko ka. I-out ko na? Hmm.
din ako. Oh, ano yan? Ha? Ika, Ano? normal pa tayo dito. Yung request? Kailan? Request sa 7? Hindi dyan sa ano, uyo. Oh, may gulo. Ayun, ako tulog. Ano na? Meron ka sa kanibis? Ha? Meron ka na. Ayun, ako tinawanan kong bakal na ano. Ipag may pabakal ako. Ano sabi? Ayun, nanukot pa ako. Wala pa. Sira niya eh. Ini. Lord, tungkol pa. Grupo. Ipaga. Nanitra na. Iya, nanatang tamang naman. Trabaho mo, anong oras na?
orderan mo lang sa keyboard. Ano, sala na bakal mo? Abutan mo daw kinunong kung madali marota. Ipahiling mo kinunong.
Ah, ata, Karen? Karen? Kinuha, kinuha ko na. Kinuha ko na dyan.
Saan po pwede mama? Buboy. Open sa one.
aling kwento mo. Daw. Patanong ko kaya mo mag-farm ka na hindi mga tao. Yan, oo. Yan, sabi yung ayan na, search mo. Yung ano eh, sabi mo na, hindi nila. MMN, people. Yan, yan, yan. Yan. Ay, matapos. Sigurado, ikaw, dyan sa akin. Nag-order na kami. Ano ganyan na? Yan, nagmakano. Hindi tayo para. Oo, bakal din na.
Android. Tapos so ini, tulos na. Bayad.
Ay, yung mga DJ. Basta mag-build ka sa dumaan. Yeah, ito na ito. Pwede sa ganito.
At kapatid ang ato. Makaanong dako, alam mo ah. Medyo, may din na kayo sa trabaho. Friends, motherfucker. Kasi punta ka. Kawawa. Shabu! Yung jetpay yan. Medyo, yeah. No, it's go. Medyo, hindi na ako nagagawin.
Ano po? Ano? Hindi ko kita diyan, no? Dalawa ko yung cellphone mo, Rubio. Hawakan mo. Wala kang cellphone ito.
binarayaan ka na. Binayaan ka na.
Tininang piniluto mo.
Ha? Ano? Ano? Discuss. Daspan? Karo. At ano nangyari ang karo? Karo sa mga itong buko. Gusto ka? Baga dyan? Bakit? Sino na? Dito tao? May kinarap na ako mga. Apat na sana. Ganun mo yun. Ay, hugasan ko. Bagong karo. Corner dyan. Dua. Yung masanang. Manano na mapa print. Ano ko? Ano yung? Yung kaya ka na to. Bakit man cover? Yung masanang. Long. Think of. Kada ko long. Listen ka. Yun ah. Yan ah. Yung ah. Ako ano. Informer ka na ah. Ano. Kasi. Ang kawan mo. Video ka man sa ano. Yung ano. Ito. Ano ka?
Ito. Black and white. Denver ah.
Opo. 10. Please. 10. Oh. Ayan. Sige.